Magandang umaga! Ngayon, magluluto naman tayo ng pinakamasarap at pinakamalambot na adobong atay, balunan ng manok. At kailangan natin ng mga sumusunod na ingredients, kagaya ng atay ng manok, gizzard ng manok, toyo, suka, asin, paminta, oyster sauce, at syempre, Knorr chicken cubes. Kailangan din natin ng bawang, sibuyas, dahon ng laurel at mantika. At ngayon, simulan na natin ang pagluluto. Ilagay ang mantika sa kawali at painitin ito. At pagkatapos, ilagay ang sibuyas. Isunod naman ang bawang. Gisahin rin ito sa loob ng 2 minuto at iwasang masunog ang mga ito. At pagkatapos ay isunod naman ang gizzard or yung balunan ng manok. Gisahin lamang ito sa bawang at sibuyas sa mahinang apoy pa rin. At habang ginigisa natin ito, lalagyan natin ng pampalasa kagaya ng asin at paminta. Pagkatapos ay muli itong haluin at hayaang kumulo. Kapag naiga na ang sabaw, maglagay ng kaunting tubig upang hindi ito masunog. Pagkatapos ay ilagay naman ang toyo. At ilagay na ang Knorr chicken cubes. Ilagay din ang oyster sauce. At kapag lumambot na ang gizzard, saka pa lang natin ilalagay ang atay. Haluin natin ito hanggang sa maluto. At kapag naiga naman ang sabaw nito habang isinasangkot siya ang atay sa gizzard, pwede tayong magdagdag ng tubig upang hindi ito masunog. At kapag kumulo ito, saka pa lang natin ilalagay ang suka. Saka ito tatakpan. At kapag naluto na ang suka, pwede na nating ilagay ang laurel. At saka ito haluin hanggang sa lumapot. At syempre, pag malapot na ito, tatanggalin natin ang sabaw. Ihiwalay natin ang sabaw niya upang isangkot siya ito sa sariling mantika. Magdadagdag tayo ng kaunting mantika upang hindi ito masunog habang isinasangkot siya ulit.
At lalagyan ulit natin ito ng paminta. Pagkalipas ng 5 minuto na pagsasangkot siya, saka natin ibabalik ang sabaw. At saka ito muling haluin at hayaang kumulo sa loob ng 1 minuto. At ayan, luto na ang ating adobong atay balun-balunan. Sana'y nag-enjoy kayo at may natutunan sa aking niluto. At huwag kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga susunod pang cooking video. Thank you for watching!